Sa gitna ng masukal na kagubatan at mga luntiang palayan, naroon ang baryo Magalang. Ito ay isang pook na tila nakalimutan na ng malupit na tadhana. Hindi dahil sa layo nito sa kabihasnan, kundi dahil sa isang pangalan na kinatatakutan ng mga nilalang ng dilim. Si Tandang Apolinar. Si Tandang Apolinar ay hindi lamang isang ordinaryong matanda. Siya ang haligi at kalasag ng baryong yun. Bilang pinakamalakas na albularyo sa kasaysayan, taglay niya ang kaalaman sa mga halamang gamot, mga lihim na orasyon, at ang sining ng pakikipaglaban gamit ang espiritual na lakas. Sa loob ng maraming dekada, ni isang kuko ng aswang ay hindi nakatapak sa lupain ng baryo Magalang. Ang bango ng insenso at ang mga nakasabit na pako at bawang sa bawat pintuan ay may halong kapangyarihan na tanging si Apolinar lamang ang nakaalam. Ngunit ang kamatayan ay hindi namimili ng dadapuan. Isang gabi, sa gitna ng katahimikan, ang kampana ng simbahan ay tumunog ng napakalungkot. Kumalat ang balita. Pumanaw na si Tandang Apolinar dahil sa katandaan. Ang balita ay hindi lamang umabot sa mga karatig baryo. Humagibis ito sa hangin hanggang sa kuwebang kinalalagyan ni Joban, ang pinakamalapit at pinakatusong pinuno ng mga aswang. Si Joban ay matagal nang naghihintay. Mayroon siyang mahabang galo sa dibdib, isang alaala ng huling pagtutuos nila ni Apolinar. 20 taon na ang nakararaan. Patay na ang matanda, bulong ni Joban, habang ang kanyang mga mata ay nagliliyab na kulay pula. Ngayong gabi, ang baryo Magalang ay magiging isang malaking katayan. Habang idinaraos ang lamay para kay Tandang Apolinar, biglang nagbago ang ihip ng hangin. Naging malansa ang amoy ng paligid. Ang mga aso ay nagsimulang mag-alulungan ng may halong takot. Mula sa itaas ng mga puno, bumulusok ang mga manananggal. Ang kanilang mga pakpak ay tila telang pinupunit sa langit. Sa lupa naman, mabilis na humahagibis ang mga tikbalang at mga aswang na nasa anyong aso. Ihanda niyo ang inyong mga sandata, sigaw ni Elias, ang pinakamahusay na estudyante ni Apolinar. Kasama sina Celia at Tomas, binuo nila ang huling linya ng depensa sa harap ng simbahan kung saan nakaburol ang kanilang guro. Ang labanan ay naging madugo. Ginamit ni Elias ang kanyang itak na binasbasan ng langis, habang si Celia ay nagwiwisik ng banal na asin at tubig. Ngunit sadyang napakarami ng aswang. Ang bawat aswang na napapatumba nila ay napapalitan lamang ng 10 pa. Si Joban ay lumitaw sa gitna ng karamihan. Ang kanyang anyo ay higit na malaki kaysa sa karaniwang aswang. Sa isang kumpas ng kanyang kamay, nagsitalsikan ng 5 kalalakihan ng baryo. Nasaan na ang inyong tagapagtanggol ngayon? Pangungutya ni Joban habang sinasakal si Elias. Ang inyong guro ay pagkain na lamang ng mga uod. Habang ang baryo ay kasalukuyang nalalagay sa peligro, isang himala ang nagsisimulang mabuo sa loob ng kabaong. Hindi alam ni Joban at maging ng mga estudyante na si Tandang Apolinar ay may itinatagong lihim. Sa loob ng kanyang kanang balikat, nakatanimang mutya ng alikbangon. Ito ay isang uri ng kristal na kulay lila na nakuha niya sa parang na pinamamahayan ng mga matataas na uri ng engkanto. Ang kapangyarihan nito ay natatangi. Kayang buhayin ang nagtatanga nito
mula sa kamatayan. Isang beses lamang sa loob ng bawat 10 taon, umiepekto ang bisa nito. Sa ilalim ng puting tela, ang balat ni Apolinar ay nagsimulang magkaroon ng kislap. Ang mutya ay tumitibok, humihigop ng enerhiya mula sa kalikasan. Ang mga ugat ng matanda ay muling dinaluyan ng mainit na dugo. Ang kanyang mga mata, na kanina ay nakapikit sa huling hantungan, ay biglang dumilat. Nagliliyab sa ginintuang liwanag. Eksaktong itutusok na ni Joban ang kanyang mahabang kuko sa puso ni Elias nang isang malakas na pagsabog ang naganap sa loob ng simbahan. Ang mga dingding ay nanginig at ang mga aswang na nasa malapit ay naitalsik ng isang hindi nakikitang puwersa. Mula sa makapal na usok, lumabas ang isang figura. Tuwid ang tindig, ang mga kalamnan ay tila bumalik sa kabataan. At may hawak na isang tungkod na yari sa kahoy ng kamagong na may nakaukit na mga sinaunang simbolo. "Apolinar!" Bulalas ni Joban. Ang boses ay puno ng hindi mapaniwala ang takot. Walang imik ang matanda. Sa isang pitik ng kanyang daliri, isang bilog ng apoy ang bumalot sa buong sentro ng baryo na naging dahilan upang hindi makatakas ang mga aswang. Ang laban ng sumunod ay hindi lamang pakikipaglaban. Iyon ay isang paglilinis. Si Tandang Apolinar ay gumalaw na tila hangin. Bawat hampas ng kanyang tungkod ay naglalabas ng kidlat na tumutupok sa mga aswang. Itinaas ni Apolinar ang kanyang kamay patungo sa mga manananggal. "Sa ngalan ng liwanag, bumagsak kayo." Sa isang malakas na orasyon, ang mga pakpak ng mga manananggal ay biglang nanigas at naging bato. Dahilan upang bumagsak sila sa lupa kung saan sila ay tinapos ng mga taga-baryo. Nag-anyo ang pinunong aswang bilang isang dambuhalang lobo. Sumugod siya ng buong bilis. Ngunit si Apolinar ay hindi man lang kumurap. Sinangga ng matanda ang agat ni Joban gamit ang kanyang braso. Ang braso kung saan naroon ang isa pang mutya, ang mutya ng San Telmo. Ang enerhiya ng San Telmo ay dumaloy sa katawan ni Joban na naging sanhi ng pagkasunog ng balat nito. "Imposible! Patay ka na dapat!" Hiyaw ni Joban habang umaatras. Ang kanyang katawan ay umuusok. "Ang kamatayan ay isang paglalakbay lamang, Joban," sagot ni Apolinar sa boses na tila kulog. "Ngunit para sa mga katulad mo, ang kamatayan ang magiging huling bilangguan." Sa huling pagkakataon, tinipon ni Apolinar ang lahat ng kanyang lakas. Ang mutya ng alikbangon sa kanyang balikat ay nagliwanag ng napakatindi na naging tila tanghali sa gitna ng gabi. Itinanim niya ang kanyang tungkod sa lupa at bumigkas ng huling orasyon. Isang dambuhalang alon ng espiritual na enerhiya ang kumalat sa buong baryo Magalang. Ang bawat aswang na matamaan ng liwanag ay agad na nagiging abo. Si Joban, sa kabila ng kanyang lakas, ay hindi nakayanan ng purong kapangyarihan ng alikbangon. Ang kanyang katawan ay dahan-dahang natunaw hanggang sa tanging ang kanyang mga pulang mata na lamang ang natira, bago yung tuluyang naglaho sa hangin. Nang mawala ang huling aswang, ang liwanag ay dahan-dahang humupa. Ang mga taga-baryo ay lumabas mula sa kanilang mga pinagtataguan, luhaan at puno ng paghanga. Ang kanilang bayani, ang kanilang protektor, ay muling nakatayo sa kanilang harapan. Bagamat ang mutya ng alikbangon ay nagamit na at kailangang maghintay ng 10 taon para muling magkaroon ng bisa,
Sapat na ang gabing yun upang itanim ang takot sa puso ng sino mang masamang nilalang. Ang balita tungkol sa pagbangon ni Apolinar ay kumalat sa buong kapuluan. Isang babala na hanggat may isang Apolinar na nagbabantay, ang Baryo Magalang ay mananatiling sukob ng kapayapaan. Hinarap ni Apolinar ang kanyang mga estudyante. "Hindi ako laging narito," anya, habang nakatingin kay Elias. "Ngunit ngayong gabi, nakita ninyo ang tunay na lakas ng pananalig at tapang. Yan ang tunay na mutya na dapat ninyong itanim sa inyong mga puso." Mula noon, ang Baryo Magalang ay hindi na muling nangamba, at tuwing gabi ng kabilugan ng buwan, makikita ang isang matanda sa tuktok ng burol. Nagmamatsyag, bit-bit ang tungkod na nagligtas sa kanila mula sa dilim.